Isang magaling na mga awit at tinuguriang King of Philippine Novelty Song ang tampok natin sa bidyong ito. Tara, samahan niyo kong balikan ang naging karera niya sa mundo ng musikang Pilipino. Siya ay si Pedro Santos o mas kilala natin bilang si Boy Sullivan. Ipinanganak noong January 3, 1937 sa Hagonoy, Bulacan. Bata pa lang ang ating bida ay nahilig na siya sa musika dahil ang kanyang ama noong mga panahon na iyon ay isang sikat na manunugtog ng radio bass sa Bulacan. Kaya hindi nakakapagtaka na marunong na itong kumanta at tumugtog ng saxophone sa mura nitong edad. Noong siya ay nagbibinata ay tila lumayo ang naging gusto nito dahil gusto na niyang maging artista na ikinadismaya ng kanyang ama hanggang sa humantong ito sa paglalayas. Nakipagsapalaran ito sa Maynila, madalas niyang tambayan ng mga lugar na kung saan pwede siyang mapasama sa pelikula. Madalas siyang gumanap bilang goon sa mga pelikulang kanyang kinabibilangan. Noong napadpad naman siya sa Caloocan habang nanonood ng basketball ay nakilala niya si Ray Ramirez na di kalaunan ay magiging niyang kaibigan dahil sa pareha silang mahilig sa musika. Taong 1953 ay sumali sila sa isang patimpalak sa pag-awit na gaganapin noon sa darating na kapistahan ng Quiapo. Ang magiging premyo ng mananalo ay ang regular na pagtatanghal sa Clover Theater at Grand Opera House. Malaking pagkakataon ito sa gaya nilang nangangarap na makilala kung sila ang mananalo dahil halos lahat ng mga sikat at kilalang tao ay dito nagtatanghal at nanonood. Noong panahon na nag-iensayo sila sa kanilang aawitin ay may isang sampagita vendor na sumabay sa kanila. Ito ay si Carding Castro at laking gulat nila nang naging maganda ang naging resulta ng kanilang awitin. Kaya napagdesisyonan ng ating bida na gawing duo si Ray at si Carding dahil sa galing at swabe nilang boses. Sumali sila sa nasabing patimpalak sina Ray at Carding at nagpakilala bilang record duet at si Boy Sullivan naman ay lumahok din bilang solong mga awit. Bagamat ang nakakuha ng kampyonato ay record duet sa nasabing patimpalak ay napansin naman si Boy ng isang music producer at isinama din ito sa mga regular na magtatanghal sa Clover Theater at Manila Grand Opera House. Sa paglipas ng panahon ay kinuha siya ng kanyang kamag-anak na si Mar Lopez at bumuo sila ng duo. Tinawag nilang The Sullivan Brothers at di naglaon ay naging trio nang isama nila si Aping Daldal at tinawag silang The Big Three Sullivans. Sila ang kauna-unahang novelty trio noong dekada 60. Dahil sa kasikatan ay pinasok din nila ang pag-aartista. Subalit mas pumutok ang pangalan ni Aping Daldal lalo sa pelikulang komedya. Noong nawala si Aping Daldal sa trio ay pinalitan naman ito ni Ding Arasa. Ilan sa mga pinasikat nilang kanta na talagang nagustuhan ng masay ang May Pulis sa Ilalim ng Tulay, may pulis sa ilalim ng tulay, Tayo'y Magbugtungan, Kami ay pakinggan sa aming bugtungan. Kahulugan ng Nunal, Nais ninyong malaman kahulugan nitong nunal. Ay Salidumay, Ay salidumay diway. Ang Manokon, Texas, Kung ako'y minalas, ang aking Texas ay natodas. Awit ng Manok at marami pang iba. Ito ay awit ng manok. Halos lahat ng pinasikat nilang awitin ay madalas mong marinig sa bawat tahanan at mga nagiinuman. Subalit taong 1972 ay nabuwag ang trio marahil sa iba't ibang personal na dahilan. Ang ating bida ay kinuha ng Bicor bilang solong mga awit habang ang dati nitong grupo ay binuong muli ni Mar Lopez, Ding Arasa at Tito Bindoy. Noong inilabas ng ating bida ang kantang Haring Solomon, ito ay pumatok hindi lang sa Pinas pati sa labas ng bansa at bumenta ng milyong kopya. Ang kanyang mga kanta at liriko na doble ang mensahe ay talagang patok sa mga tagapakinig nito. Ilan sa mga awitin na talagang sumikat ay ang O Carol, Ang mabuti pa kaya o Carol, Pagbigyan Mo, anak ka ng pu. Cha-Cha 69, Ngunit nang maghubad sila at natalupan. Diana, One more time, Diana. Tinikling, Pag sumasayaw ka,
neneng ng tinikling. Haring Solomon at marami pang iba. Haring Solomon, nagbalik na muli. Noong dekada 80 naman ay nagtungo ito sa Thailand at pagkatapos ng 2 taon ay nagpunta naman siya sa Italy. Di nagtagal ay umuwi si Boy Soliban dito sa Pinas at napasamang muli sa Big Three Solibans dahil pumanaw ang isa nitong miyembro na si Tito Bindoy. Subalit hindi nagtagal at nagpaalam din ito at pinalitan ni Dick Morados. Bumuo ang ating bida ng sarili niyang banda kasama ang kanyang anak na si Charlie Santos o sa ngayon ay mas kilala natin na Charlie Pride. Sila ay nagtatanghal sa Japan bilang music entertainer. Noong huling bahagi ng dekada 80 ay sumakabilang buhay naman ang isa sa miyembro ng The Big Three Solibans na si Ding Arasa at napagpasyahan ni Boy na sumamang muli sa grupo. Ngunit hindi rin nagtagal ay sumakabilang buhay din si Dick Morados at dahil dito ay tuluyan ng nabaklas ang Novelty Trio. Lalo na noong pagpasok ng taong 2000 ay tuluyan ng humina ang mga proyektong alok sa ating bida sa kadahilalang iba na din ang panlasa ng masa pagdating sa musika. Kaya naman tuluyan na nagretiro si Boy sa larangan ng musika at taong 2020 nang gulati ng mga tagahanga nito na siya ay pumanaw na. June 26, 2020 nang sumakabilang buhay na ang magaling na mga awit na si Boy Soliban sa edad na 83 dahil sa pneumonia. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Hagonoy Memorial Park sa Bulacan. Bagamat wala na ang ating bida, ang kanyang mga naiwang awitin ay hindi na malilimutan pa at patuloy pa rin natin pinapakinggan hanggang sa ngayon. At dito na natin tatapusin ang bidyong ito. Ikaw, anong naging kanta ni Boy Soliban ang talagang napabilib ka na awitin niya? At meron ka din bang mga alam na linya niya sa kanta? Pakishare naman sa comment section natin sa ibaba. Bilog na naman ang buwan. Sana ay nagustuhan nyo ang ating kwento. Hanggat sa mga susunod na video, huwag nyo po sana kalimutang mag-subscribe at mag-follow. Maraming salamat sa inyo. I-share nyo po sana ang bawat nilalabas kong video. Hanggang sa muli, paalam! Hello everybody, we are the Solibans crew from